16. Baka nalalayan ka kay kanya. Baka nalalayan ka kay kanya. Baka siya kay isuro. Unfair siya. Unfair na po. Hindi na po talaga, hindi na po talaga tama. I'm going to share with you 4 people that you should follow. Agree ka tagpakota dito yung Vin. This is common from my college student. Vin, baka last hanap ka sure, baka this month or next month awan na to. Ay, di ba next month kung maminsanon, not sure na adaak pa nga, adat tuyak kay Vigo kasi agap layak, agpa Manila. Cover niya na lahat. So, if they parang Agpa Manila agpa Manila agawid ka, see you. Pagawidam. Pagawidam. I'm going to share with you 4 people that you should follow if you want to get into personal finance. This is common from my college student who wants to be more financially responsible. So, una-una sa akin si Josh Reyes. He is the person all about banks, credit cards, Thanks, Jose. Parigatan naggamin niya ang bigon din. Tapos, di ba talo-talo trabaho? cover niya na lahat. So, if they parang One, sige. Talo-talo ititrabaho kan nga okay. Ay, mabanbanog ako. Nagpasit pa sa ako. So nga, apanaklatan Manila. Agpa Manila aklatan. Second person you talk about is Chelsea Digital. She talks about investing and where you could put your money para magpapasok. Strong! Lately, ako sa content niya about Agbirok trabaho. I've been thinking a while about that. Gusto nga baka hanap ko nga bigon. And she is also one of the person the man that pushed me to actually start doing something na mag-invest. Strong, good morning. The stock and also sa global stocks. And also about yung mga UITFs. Yes. Hello, good morning. How are you? Sa third person is Jane Rivera. If there's someone like me who is entering her 20s, she is the online aunt. She is the aunt that you didn't notice. That's what One mo, agi suru-suru apay. Chinese students pa iti suru-suru. how you can enjoy your life without actually. Talo-talo pa'y trabaho kung hangga enough talaga. Mag-enjoy ka. Hangga enough di sahod na. Basits pa sahod. Di maestra dito yun. One shadow. One nung ilokos kamot lang, hindi. Ito yung malalaon na. Kasi bigla. One Thanks, one. Lalas, tulubigatan, anak pa'y nakakota. 6K lang kaya kota. Awan pa'y. Gayang tawan pa'y. Kurang pa'y. 1.5. Sobrang busy ako gamin. Nagpa-Manila ako last week. 1 week. Baro ka nga rod. Magbala sa baro ka nga rod.
Wala na tumal pa eh. 6K laong awan tupay. Kat okay lang dahi tao. Ada anak. Hello, Michael. Okay lang dahi tao. Strong, okay there? Alright. Madigi nagyanak ejay Manila ti 1 week nagadukuto ti aso nakagat-kagatak napunpunno. My day is just starting but I don't have sleep yet. Working. Sayang awan sahod ko tatanga bulan. Di boarding house di titok di ay binayadan na nga pagturugak ti 1 week. Kat nagadumot kuto na nagreklamo kay di titok ayan ti makinbagi nagadukuto ti aso da. Balay nga min di ay inabangan na di makinbaba tapos di makin nga to adjay dagijay makinbagi. Nagaduaso da di nga to tapos ada abot na ayan ti nga to na. Wala da ko to iji baba ayan ti kastana ni ayan ti nga to na di ba? Ada abot na iji bunga babadagi di putok apan ayan ti pagidaan. Napunpun no kaya iti kagat-kagat to bagbagit dagitan ni pati tingid ko basta buo nga bagbagi. So nga baka madikit ang sublid jayan ng gamin libre lang di titok di ay sunan ng bayad. Michael, sunan ng bayad, sayang. Sugarod, di ko na. Kunagarod ni mama ko, ala, kunan na, napunpun no kanti kagat, nagarod. Kagat mo nga rod ti aso.